Mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. And we're back on the air. Kasama pa rin ang inyong basa Princess DJ Rocketera para sa programang Top Secrets. And we have a caller on the line. Hello! Hello po. Good evening po. Good evening! Ano ang alias na pwede naming itawag sa'yo? Shira po. Hi, Shira. Taga saan si Shira? Taga Quezon City. Yun, pinag-isipan niyo pa kung saan talaga siya. Okay, Shira ng Quezon City. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Top secret ko po is medyo kinakabahan po ako. Ano yan? Nagkaroon po ako ng affair sa may asawa. Oh. Ilang buwan na, ilang taon na? Actually po, start po yun nung pumasok ako dun sa trabaho ko. Then, end lang po nitong July. Okay. Nag-end na siya. Kasi ano na pa parang ilang weeks na din po kami hindi nag-uusap, no contact na po. So, wala na po akong inaantay, wala na po akong ina-expect. End na po talaga. Alam mo from the very beginning na may asawa na siya? Yes po, alam ko po. Pumayag ka? Pumayag na din po ako kasi siguro po sa part ko as a single mom, parang may napakinabangan din naman po ako. So pakiramdam Yes, mo ay ano naman siya, naging helpful siya sa life mo? Yes po, super. Pero ngayon na hindi na kayo nagko-communicate sa isa't isa, ano nang plans mo? Parang may regret po ako ng konti. Bakit ka may regret? Parang kumbaga sa part ko po gusto ko pa pong ituloy. Pero, yun nga po, umpisa pa lang mali na hindi naman niya po kayang ipaglaban. Tas, kung nasa po kami niya nasa parehong industriya nga po kami ng pagtatrabaho, parang umalis na po ako dun sa industry na yun para po siguro talaga mag-end na yung sa aming dalawa. Dumating din po sa point na nakatrabaho ko din yung asawa niya. Oh. Yes po. Anong anong mga conversation nyo ng asawa niya? Alam ba ng asawa niya? Feeling mo ba may idea yung asawa niya? Or magkaibigan pa kayo ng asawa niya? Ayun nga po, parang wala po. As in wala po pag every time na magkakakitaan or magkakasalubong kami sa trabaho, minsan po magkasama pa, parang wala po talaga siyang idea. Nung una po, bago ako malipat dun sa area nila, medyo nakakinakabahan pa po ako kasi what if hindi ko po mapigil yung sarili ko, yung ganyan, parang umabot na sa kung ano po yung maging idea nung girl, yun nga po nung asawa niya. Medyo nakonsensya pa po ako kasi kaharap ko na, tapos niloloko pala namin dalawa. Pero hanggang ngayon po, wala. Kaya nagkakaroon po ako ng parang sige, parang wala talaga tong alam. Pupush ko pa po, parang gano'n. Pinupush ko pa po. Kasi feeling mo hindi naman na nalalaman.
hindi naman po niya nalalaman. At hindi ko po alam kung bakit hindi niya talaga malaman. Hindi ko po alam kasi ang consistent po din ang consistent din po namin mag-usap. Mhm. Tapos nagkikita pa po kami. Mhm. Tapos yun po, parang napag-aralan ko na ganito pala yung estilo kung bakit hindi nahuhuli. Pero kung ako nga po doon sa part nung asawa niya, matagal ko na po alam, matagal ko na po sigurong nahuli. Pero hindi ko po alam kung ano pong nangyayari, bakit hindi niya talaga mahuli yung asawa niya. Baka nagbibigay din sa kanila or baka may iba silang dynamics. Ikaw ba nagpabili ka na ng liempo kay Rigor? Nagpabili ka na ng liempo sa kanya? Hindi pa po. Hindi, madalas na napabibili mo sa kanya? Ayun po, ayun nga po parang ang baby girl niya po talaga sa akin. Lahat niya po na may hingiin ako kahit hindi ko po hingiin. Minsan nagkukusa po siyang magbigay. So talagang naibibigay niya Yes. yung parang gusto mo, yung pangangailangan mo, yung kahit hindi mo nga hinihingi minsan, naibibigay niya. Yes po. Okay. Shaira, alam ko na marami kang gustong sabihin kay codename Rigor. Tawagin natin siya sa pangalang Rigor. Pero pwede bang i-save mo yan mamaya-maya sa ating pagbabalik, ha? Huwag kang munang aalis. Isipin mo na kung ano yung gusto mong sabihin kay Rigor. Is this a goodbye? Or is this a chance for you to patch things up? Or this is just a release, diba, of heaviness or unloading the heaviness of your emotions. So, abangan namin yan mamaya. At ikaw, kabisyo na nakikinig ngayon, huwag ka munang bibitaw. Kapiling pa rin ang tagapag-protekta, tagapagsiwalat ng pinakatatagong sekreto ng ating mga kabisyo. Ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!